So walang iko-correct ang Pangulo sa kanyang mensahe. Yusek, nabanggit nyo yung term na arrest hindi ginagamit ng Czech Republic, kaya minabuti nating igalang yung nilang nais, no? Pero given na yung sinabing na nakita si Saldico doon sa border and then apprehended, whatever, arrested or hindi nga ginagamit yung arrest, no? Bakit kaya hindi muna natin kino-ordinate sa Czech Republic yung term bago nagkaroon ng ganong announcement sa Pangulo, and then it took days before it was corrected kasi kumalat, di ba, Kasi tubag ni Anibe? Arrest, and it took days before the government corrected, given that proactive naman kayo sa pag-check ng misinformation, minsan sadya o hindi. Bakit it took days before we correct yung arrest na word, kaya nagkaroon tuloy ng confusion? Ace, hindi nang galing kay Pangulo yung word na arrest. So walang iko-correct ang Pangulo sa kanyang mensahe. Kasi even the PCO used the word. Yes, nung nalaman ito, dahil na-interview si Attorney Polo Martires, Mali na po, no? Martinez, si Attorney Polo Martinez, at sinabi niya, technically, hindi ginagamit yung salitang arrest. So, pinaalam po agad natin to kay Secretary Dave Gomez. So, that's the time na kailangan na ayusin yung mensahe para hindi... Hindi pala maayos yung mensahe ninyo? Or hindi magsalungat sa nais din ng Czech Republic na mensahe na dapat nating ibigay. Pero given na may mga ulat na rin nagsabing baka wala na rin sa Czech Republic si Saldico, Wala naman yun. possibility na wala na siya doon, hindi kaya mas maiging inanunsyo, yung anunsyo nangyari muna na nagkaroon na ng kasiguraduhan na talagang may uuwi natin sa Czech Republic Chico, bago ngayon sabi ng DOJ mismo baka wala na siya doon. Hindi Wala na kaya lagi tama, naging mature po confirm na wala na. yung pag-anunsyo. Ano po, ulitin po natin ano ba ang inanunsyo ni Pangulo? Hindi po ba ang inanunsyo ng Pangulo unang-una ay nahuli si Saldico? Totoo Wag yun naman. XFM Katropa. Wakay makuha nga tama o tarong nga tubag. Ang pangutana sa reporter, ma'am, nganong wala man gi-confirm daan kung naa pa ba dito o wa na, nadakpan ba o unsa bag-o gi-announce? Mao ni pangutana, tama mamangutana nganong kamo sige mo pasiatab diha nga sa inyo ra maminaw, sa inyo ra mutuo kay di mo fake news. Pero excited kayo mo announce. Tama ba ng punto sa reporter? Wala ninyo pangutan adaan kung naa pa ba didto? Ang tanawang resulta karon mga higala. Tanaw na to unsa na poy istorya may galaan ning Auntie Claire. Grabe na gid ni siya mga higala. Bullseye. So, klaro. Wa kay makuha may gala nga tama nga tubag kang Auntie Claire. Kaya pagutana sa reporter kanira, ma'am, nganong wala gi-confirm daan bag-o gi-announce? Ang tubag niya is, hindi galing kay Pangulo ang word na arrested. Gani. Sige, pagpalagay natin, butang tabahalag tangagog iring. Dili gikas presidente. Ang pangutana, nganong wala ninyo gi-confirm? Na mali na gani, di, pag yun mo angkon, perti pang gahia mga higala. Bullseye. Pero og tanawa na may gala og Duterte iskutan ni Bab. Paka piti-piti si Auntie Claire maga kay igsuunan. No, tingali, angay na may gala ilisa na siguro na ay. Kay wa man na siya may gala kahatod og gini bang pagpaklaro. Pagkalibog may dala may gala, sukuhay sa iyang pangalan nga Claire. Kaya ang iyang mga pamahayag di man makahatag og ka-Claire. Makahatag man mga igala og kalibog. So, kung ano ni siya? Yusik Kalibog Castro. Di na siya, Yusik Claire Castro. Yusik Makalibog Castro. Mga higala, no? Mauna na iya mga higala nga pangan. Alas 8:39 na may galandag na sa itong Bagbanagubanuban. Ato na ng biyaan kay maghuwat ta karon may galas dugang pa nilang pamahayag. Kung unsa mga higalay lintungan na ini kay wa naman daw kuno si Saldi. Mao po na gi-confirma mga higala sa Department of Justice pinaagi ni SOJ Frederick Porbida Bida. Spearhead 250 katok yun ni Claire tubag way klaro. Wag gini matubag ang pangutana sa reporter. Tinuod lang. Ang punto sa reporter, ano nga ninyo gi-confirm before mo nag-announce?
Siyempre mo tuo sa inyong tao kay Palace Communication Office. Oh. Di ba, mga katropa?